God bless everyone. Keep safe. So today, ang pag-uusapan natin is about Battery Management System or BMS. Noong nakaraang Monday, uh, April 14, ay nagpadala po sa atin ang DALI Company ng BMS free of charge para i-review natin. So to DALI Company, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala ninyo sa aming uh, munting channel na ito at uh, pinagkatiwalaan nyo kami na mag-review ng inyong mga best products. Yan, ito yung loob niya at kita na natin yung uh, BMS. So ito, ano to? Okay, mamaya na yan. So meron silang Dali card. Uh, okay, merong uh, QR code, Dangguan Dali Company. Ito, ito yung mga sampling cables niya, mga connectors, meron ding screws. Ito naman, ito yung 3.0 LED display na kinakabit sa ano natin, sa BMS para makita natin yung real-time details ng BMS natin. So, yan. Napaka-cute. Kulay red. At uh, matetesting natin to Check natin yan mamaya. And ito rin yung ano niya, Bluetooth dongle. At ito yung pinakabida natin. Yan. Wow. Medyo may kabigatan siya. So, yan. Kalagay na yung 300 amps. Kita ba? Yan. Okay. So, meron siyang built-in fan. So, iisa-isahin natin to mamaya ito yung heating element niya ayan at napaka-kinis uh, napaka, napaka yung design and uh, compact so ang ganda okay at ito yung mga connectors niya ito yung B- at P- niya ang size is 4 AWG maganda rin yung uh, pakagawa. so halatang mga pang-heavy duty ang mga ganitong BMS so check naman natin tong isa so ayan Tignan natin yung loob niya. So meron tayong manual dito. Hindi ko maintindihan to. At in <laughs> oh, meron din, ano, English. Anyway, uh, ito naman ay another BMS. At uh, compact din yung design niya. Very old school ang dating. So very simple. At yung ano niya is uh, 200 amps yung discharge current niya. And also the charging current. So mataas yan. However, okay, wala itong ano, hindi ito smart BMS. Wala siyang connection para sa Bluetooth or Wi-Fi. Okay, so much for that. Now ay i-connect na natin to sa ating battery. Dito ay papakita ko sa inyo yung uh, specific and uh, detailed na pag-connect nito sa ating uh, battery pack. Pero bago yan, I explain ko lang sa inyo itong battery pack ko ay ginawang ko ng busbar. Instead of uh, connecting directly sa mga terminal ng ating battery per cell ay ginawan ko itong uh, connection ng mga wires papunta sa busbar para mas maigi siyang tingnan at hindi makalat yung wires niya. So, meron tayong mga connection dyan per cell, yung uh, negative side ng sampling cable natin down to positive side yung apat hanggang doon sa kanyang positive ay nilagyan natin ng connection para hindi masyadong makalatingnan yung mga wires niya. At dito sa dulo ng uh, mga wires na yan ay meron tayong busbar dyan at dyan tayo magkoconnect ng ating BMS, active balance module and other uh, connections na kailangan i-connect sa per cell ng ating batteries or battery. So, yung natitirang wires ng sampling cable natin ay sinilid natin at sineparate lang natin siya. Dahil ito lang lima ang gagamitin nating cable dito. Yung negative side at yung apat na wires papunta sa positive side ng cells ng ating battery. So, this may be considered optional pero mas maganda kung lalagyan natin ng mga terminal lugs yung dulo ng ating mga sampling cables for better connection. Okay, so ikabit muna natin itong mga terminal lugs niya. At dito ay pinarali lang natin yung connection ng active balance module natin para sumabay na siya sa connection natin dito sa ating uh, And also, sinabay na rin natin dito yung B positive ng ating BMS na kung saan ay kakabit natin sa ano BMS natin to include yung dulo ng ating active balance balance uh, module para sama-sama lang silang lahat in parallel connection na i-connect natin sa ating bus bar na connect rin sa per ng ating battery. At ito namang dulo ng active balance module natin ay connect natin dito sa baba ng uh, module natin. Yan, dyan. And yung remaining connections niya ay dun sa ating bus bar. Okay? Okay? So bago natin i-connect yung ating mga sampling cables, ay check muna natin yung voltage ng ating battery. Ayan, 13.24. Okay, so dito, ang pag-connect nito sa ating busbar or sa percell ng ating battery, ay it is recommended na unahin natin yung black. So yung itim na wire ng balance module natin at yung sampling cable natin ay pag-iisay natin dyan sa negative side ng ating battery. Okay. Then isusunod natin yung pangalawang wire dyan sa susunod at sunod-sunod lang po yan. So ito yung sa positive and yung uh, isa naman doon sa sampling cable natin papunta sa BMS ay pag i lang natin yung dalawa. Yan. At yan din yung isusunod nating i-coconnect dito sa ating uh, busbar. So, sunod-sunod yan hanggang dun sa pinakadulo ng positive side. Now, dito sa pinaka last connection niya, sa pinakadulo nitong positive, ay sinabay na natin yung positive side or B positive ng BMS natin. Yan. Nasira yung thread ng isang connection natin kaya nilipat natin dun sa kabila para mas maigi yung connection niya. So anyways, pag natapos na nating i-connect yung mga sampling wires natin in parallel connection, ay wag muna nating i-direktang i-connect sa BMS yung mga wire natin. So double check yung connection natin, yung mga sampling cable natin. I-check natin yung voltage ng per kung tama nga yung ating mga connection na ginawa. So, para ma-check yan, kailangan natin ng multimeter. At yung dulo ng sampling cable natin, may mga butas yan dyan na maliit. I-check natin muna yung voltage niya kung tama. Yung sunod-sunod na voltage nito. So, check natin yung first cell niya. Okay. 3.30. At pag pinag-sunod-sunod uh, natin yan, ay dapat yan yung voltage na lumabas kanya. Hanggang sa 13 volts. I-check nyo na rin yung voltage ng per cell. So, first cell is 3.30 second cell 3.30 third cell 3.30 and last cell 3.30 okay at para sigurado ay i-check din natin yung sa active balance module natin kung tama din yung connection natin sa kanya okay so the procedure is the same katulad nung ginawa natin sa sampling cable ng BMS So, after testing the connections at tama yung mga connection na ginawa natin, isusunod na natin yung BMS na i-connect sa kanya. So, kinonect na natin yung ano niya, yung mga cable niya. Dito, sa UART ay yung sa Wi-Fi na connection. Diyan. Yan. Diyan natin siya ilalagay yung connection na may nakasulat na wifi at nakakonect na din dyan yung uh, sa bluetooth dongle natin. Yan. And kasabay na rin dito yung sa kabila ay yung ating uh, connection. Ito papuntayan dito sa CAN485 at ang dulo nito ay yung ating connection papunta sa 3.0 LED display natin. Sunod natin dito yung NTC thermal sensor natin. yan ito. At ilalagay natin yan dito sa may nakasulat na NTC. So by the way, pag hindi nyo ito kinonect uh, thermal sensor niya, ay hindi po gagana ng maayos yung BMS natin. So dapat may connect natin siya para ma-detect ng BMS natin at gumana ng maayos. So after connecting this all, bago natin i-connect yung mga sampling cable natin sa kanya at yung B positive, ay dapat i-connect muna natin yung P and B negative nya at i-connect natin yung B negative papunta sa negative side ng ating battery pack para ma-detect ng BMS at magkaroon ng connection. So ikabit muna natin yung P and B negative cable nya. Okay, na-connect na natin siya. So ngayon, pag naikabit na natin to, ang sunod natin gagawin dito ay i-connect na natin yung sampling cable para sa BMS, yung color blue. At ang pinakahuling connection na dapat natin i-connect dito ay yung B positive na nakakabit sa ating positive side ng battery papunta dito sa ating positive corner ng BMS dito sa bandang ulihan. Isunod na rin natin i-connect yung ating active balance module. At mag-indicate yung kulay green, yan, kapag uh, maayos yung connection natin sa kanya. Okay, so lastly, i-connect na natin yung B positive para gumana na ang ating BMS. At dito, ito yung indicator kapag tama yung mga connection natin, kapag nilagay natin yung B positive, ay dapat ay successfully gumana siya. Sa unang kabit natin ay magkukulay red yan, followed by color green kapag successful yung mga connection natin. Okay. Red and green. Wow, okay. So, goods maayos yung connection natin. At dito sa ating 3.0 LED indicator ay gumana na siya. Ngunit dito, wala pa yung state of charge niya dahil wala pa naman tayong nakakonect. Hindi pa tayo nakakonect sa cellular application niya. So, ikakabit natin to sa power wall natin para makita natin yung full setup niya at maipakita ko rin sa inyo yung ibang details nito. Pero bago yan, ay iset up muna natin yung application nito sa ating cellphone. Kung sa para sa iOS and or sa Android, ay set up muna natin by using the uh, QR code para sa iOS yung application ay na install natin dahil uh, ginagamit natin yung isang cellphone natin na Android kaya dito tayo muna sa iOS i-install natin yung uh, application niya at i-scan lang natin yung QR code na yan yan then pag lumabas yung link i-open natin yung link so dito Makakapili ka dito ng language. Pwede ka mag-select. So English tayo. Click natin yung uh, English. Then pagdating dyan ay papipiliin tayo dyan. So syempre ang pipiliin natin yung DALI app download. Then pagdating dyan ay may choices dyan kung anong uh, gusto mong gamitin na ano. Kung Android ka or uh, iOS or iPhone. So iPhone yung gamit natin ngayon. So click natin to. So, after downloading, ay papasok na yan sa application niya at yan. Then, open na natin siya. Okay? Ganun lang po siya kadali. At ngayon, ay, uh, ay click natin yung uh, local monitoring. So, then after that, lalabas na yung mga BMS na nakakonect sa atin. So, dito meron tayong apat dahil may mga ibang BMS pa tayong ibang ginagamit. So, dito ay hanapin lang natin yung uh, device name at uh, ay click natin yan. Meron siyang system prompt na lalabas sa unang bukas natin. So, click nyo lang yung modify or okay. So dito okay lang muna tayo. So diyan makikita natin yung ano parameters ng ano natin, battery, yung mga information gamit ang BMS natin. So yan, yan yung mayroon tayong battery code, yung software version. So yan yung platform niya sa loob. So yan may mga i-adjust tayo diyan na mga settings at ito yung uh, sa system settings niya. Pwede tayong mag-modify at yung password niya is uh, dati lang 123456 so dito hindi ko na po i-elaborate yung mga setup natin dito kung ano yung mga ini-input natin dyan dahil nasa sa inyo naman po yan lahat so kung ano yung desired na setup na gusto nyong ilagay ay siya yung ilagay ninyo dyan so sa akin kung gusto nyong gayaan yung setup ko ay i-message nyo lang po ako dito sa ating video sa baba ng comment section para mabigyan ko kayo ng advice or maybe kung gusto nyong gayahin ay mai ano ko sa inyo mai share ko sa inyo yung mga setup natin dito however i-input lang natin yung mga importanteng parameters na dapat nating i-set up dito yung uh, rated capacity ng battery natin so as of now itong 302 Ah ang gamit natin na prismatic cell so yan balance open start voltage 3 volts lang ayos yan para pagdating niya sa 12 volts ay magbabalance na yung uh, cell natin. So dito, ang protocol type natin ay SRNE, yung ginagamit nating uh, charge controller. So select natin yung ano, SRNE. Then, uh, set up natin yan. And, mag-set up na yan. And also, dito sa ano na to, uh, BMS na to, pwede nating i-modify yung device name. So, yan. Papangalanan natin kung anong gustong ipangalan natin dyan. So, sa akin, ay ginagamit ko ay yung Synergy Prismatic Cell. So, siguro, Synergy na lang muna. Ilagay natin dyan for the meantime. So, pwede nyong baguhin kung ano yung uh, gusto nyong ilagay. Wala naman ang ibang ano dyan. Uh, importante. So, pag na setup na natin yan, ay balik na natin dun sa ano niya, start uh, homepage niya at na setup na natin yung application. Lastly, ay si set up na natin to sa ating uh, power wall para matesting na natin siya. Okay, so dito, makikita natin ay lumabas na yung hinahanap nating uh, mga lines yung state of charge niya. Ayan yung very colorful na state of charge ng battery natin. Red, yellow, blue, and green. So, in real time, magkikita natin yung state of charge. Magkikita natin yung temperature, yung current niya, and of course, yung voltage ng battery. i up na natin to doon sa ating power wall para matesting na natin yung mga monitoring capabilities ng ating BMS na to. As well as yung protection capability niya. Okay? So, let's go! So yan, uh, i-install na natin sa power wall natin yung ating BMS at uh, nandito na siya. Yan Okay, sa ngayon dito makikita nyo yung uh, real-time na details ng uh, BMS natin. Dito sa monitor, yung red, ay makikita natin dyan yung real-time na voltage ng battery. Sa ngayon ay 13.2 volts. And kung mapapansin nyo dyan sa current, uh, yan ang gumagalaw, 1921 amps ay naka-negative siya. Ibig sabihin ay nagdi-discharge tayo at uh, ginagamit natin yung battery natin and makikita niyo diyan yan. Meron din siyang ano uh, temperature na 39.0 degrees Celsius. And dito sa right side ay makikita din natin yung uh, state of charge niya. Sa so, ngayon ay 85%. So ngayon, dito makikita niyo diyan sa taas mayroong nakalagay na discharging na may uh, abbreviation ng discharge. So pag uh, nag charge naman tayo ay lilipat 'yan at 'yung negative na 'yan na uh, sa current ay mawawala 'yan. So tingnan natin dito, i-test natin. So diyan i-off natin 'to kasi ito 'yung ginagamit natin para sa ano, uh, battery natin. So pag in-off natin 'yan, dito makikita nyo ay mawawala 'yung discharging at lilipat 'yan sa charging. Kasi pag in-off natin to ay lilipat yan sa isang battery na BYD. So try lang natin para malaman nyo dito sa ating monitor. So off natin to. Yan, lumipat na siya. At kung mapapansin nyo dito, yan, sa leftmost ay nasa charging mode na siya. At yung negative ng current ay nawala na. So sa ngayon, yan yung pinapasok ng panel papunta sa ating uh, solar charge controller. Papunta naman sa ating battery. Yan, umaabot siya ng 40 amps. So, ganun po ang uh, monitor, itong 3.0 LED monitor ng DALI. So, meron kang real-time na monitor para malaman mo yung mga nangyayari sa BMS. So, yan yung kagandahan. So, pag ino naman natin to ulit, ay lilipat yan. So, pag nag-on yan, ay siya naman yung ginagamit natin ay yung uh, battery natin na kinakabitan natin itong BMS. Kaya, ang mangyayari dyan ay magne-negative uli yan dahil nagdi-discharge na naman siya. So, ganun lang po ang ano. Ang monitor na to, ganun lang yung makikita natin dito yun, lumipat na. So, ayan, makikita natin, lumipat na sa discharging and nag-negative na naman yung sa current natin. So, ano ba talagang importance ng meron tayong BMS? Marami pong importance na may BMS tayo. Sa akin, as my experience, ang number one na advantage na may monitor tayo and may BMS tayo ay yung peace of mind. So, importante yan na kahit iwanan mo yung setup mo ay wala kang ibang iisipin na ma-overcharge yan or ma-over-discharge kaya napaka-importante na meron tayong BMS and for comparison dito ay meron tayong ano isa pang uh, uh, dali BMS yan wala siyang ibang masya hindi siya masyadong maarte sa design at yung slot niya isa lang talagang paral doon lang sa ano sa sampling cable natin dito ay ito lang yung sa ano niya NTC lang sa temperature sensor lang Then yung uh, sampling cable dito, yun na. Pero hindi ito smart BMS. So hindi nyo ito makokonek sa Bluetooth or uh, mamonitor mo yung uh, parameters niya. So wala. Pero malakas ito dahil uh, kung makikita nyo dyan, 200 amps ito yung charging current niya. As well as yung discharging current niya, 200 amps din. So ito yung kagandaan nito. Kahit wala siyang masyadong ano, features, malakas siya. So yan, ito yung design niya. So maybe in the future ay uh, din natin to. Ilagay natin dun sa isang battery natin. Pero sa ngayon ay eh, ito lang muna yung uh, review natin. Itong uh, 300 amps na uh, BMS from Dali Porto 8S. So I hope na ibigay ko lahat ng uh, information na kailangan yung malaman regarding dito sa BMS na to. So kung gusto nyong kumuha nitong uh, BMS na ganito, maganda po siya. At yung link ay ilalagay ko dito sa description box ng uh, channel natin kung uh, papagpilihan nyo kung ano yung mga nararapat na BMS sa inyo. So napakaganda rin yung mga cable nya, ang lalaki nya, ang tataba, mga Ford AWD siya. So pati yung ano sa B- minus ay talagang hindi man lang siya umiinit dahil talagang kayang kaya nya. So for dalawang 4 AWG -E yan, kaya kayang kanyang mag-discharge at mag-charge. So siguro hanggang dito na lang po ang video natin at sana ay uh, may nabigay ako sa inyong kunting information, kunting tips para makatulong sa atin. So subscribe na lang po kayo dyan para sa mga future videos pa na darating natin sa in the future. So hanggang dito na lang po ang video natin at uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless everyone, keep safe, bye!